Magandang umaga sa lahat ng subscribers ni Alpha Adventure Farms. This is JC De Guzman. Isa na namang tanong aking sasagutin sa video na to. Patungkol sa manok at ito ay galing kay Hamading02. Ito ang kanyang comment. Hello sir, okay lang po bang i-store sa chiller ang fertilized egg? Kung okay lang, mga ilang araw po siya dapat or ilang araw siya pwedeng i-store? Thank you sir JC, sana masagot. Kay Hamading, hindi lang pwede, pwedeng pwede dahil yan ang ginagawa ko. At nung lumaki-laki na yung dumami na by the hundreds per day, yung mga itlog, kailangan na ng egg room. So in-air conditioner na yung isang kwarto. Ano? So ngayon ang tanong, ilang araw? Okay. Ang sa akin, ang aking, sa egg, aking preparation for incubation, maximum 5 araw lang dapat na nakastock ang isang itlog. Sa chiller, no? Ngayon, para hindi kayo malito, kailan ba ang unang araw na ipapasok ng itlog sa chiller? Every day nag-harvest, di ba? Hindi naman pwedeng iiwan mo sa pugad-pugad yung mga itlog at harvestin mo lang once a week, no? Every day, twice a day nag-harvest kami. Pagka-harvest, mag-egg selection program na 'yan, no? Kasi hindi lahat i-chiller mo eh. Bago mo i-chiller 'yan, piliin mo na yung pasado for incubation. Titimbangin, sasalatin mo yung balat, i-inspectionin mo kung nababalutan ba yan ng nanigas na tahi ng manok, kung may dugo ba yan, pa-flashlightan mo yan, no? 3 beses nga ako nagka-candling eh, no? Karamihan, isa lang, di ba? Ako 3 beses. Yung una, sa egg selection program, pa-flashlightan yan. Ha, titingnan ko talaga kung may gabuhok na crack, no? Hairline crack. Pag meron, sana side up ka, boy, no? Ganun ang mayayari sa itlog, no? So ngayon, lahat ng pumasa, yan ang i-store natin, no? Sa chiller. Okay? Paglagay sa chiller, day 1 na yan. No? Day 1 na. Rorolyo na yung petsa niyan, day 1. Ano? Mas ma-organize mo kasi ang mga itlog according to kung pang ilang araw na siya, kung sa egg room. Pero kung nasa chiller ka, medyo may kasikipan eh. Ano? Backyard, syempre. Ganun talaga. No? So anyway, 5 days ang itatagal niyan. Bakit? Anong masama ba sa 6 days? Ba't ayaw ko ng 6 days? No? Superstitious belief pa yan ba? Dahil pangit ang number 6. Eh, how about number 7? No? Biblically speaking, ganda ng number 7. Ayaw ko sa 7? Hindi, ganito yan. Nag-experiment na siya ako dati. No? Nag-experiment ako kung ano ba yung sagad na pagkaka-stock. Kung ilang araw yung sagad na pwede mong i-stock sa chiller ang itlog para yung iyong embryonic development rate ay hindi bababa ng 95%. So anong ginawa ko? Siyempre, nung una ginawa ko, itodo natin to 1 month. Literal, 30 days sa chiller. No? Nung 2020. Halos nasa 55-60% lang ang embryonic development ko. Ang dami kong Pinoy during that time, no? Pero okay lang, experiment yun eh, no? I-charge ko yan sa aking research and development expenses, R&D, no? And then, another batch, ginawa ko 2 weeks. Nung nag-2 weeks siya, nasa mga 70-75%, yan lang ang naging embryonic development rate nila, no? Inulit ko kasing experiment na yun. Titingnan ko kung consistent nga, no? Kung repeatable yung result. Ganyan naman talaga sa pag-experiment. Hindi mo yan iwa one time tapos yung unang resulta mo, yun na yun. Uulitin ko yan. Titingnan ko kung repeatable, kung consistent nga. And then, syempre ayoko yung 70-75% embryonic development. No? Ayoko yun. Kukunti lang mapapabuhay ko, konti rin ang kita mo. No? So, ginawa ko, sinagad ko sa ano, no? Sa 7 days at saka doon sa 5 days, no? Pinagkumpara ko, no? Sa 7 days nakaka 90, 91 ganyan. 89, 90, 91 sa 7 days. Eh sabi ko, pwede kaya? Malaki kaya ang improvement sa score ko kung ba isasagad ko ng 5 days to. 5 days ko. Aba, naka 96 ako. Inulit ko, naka 95. Aba, yung discrepancy hindi ganun kalaki ka ako. So, magsasettle na ako doon sa 5 days. Ano? Eh, ayoko naman na every 3 days, salang ako. Kasi hindi naman 10,000 manok ko eh, para mapuno agad yung incubator. So, kailangan sa alang-alang mo din yun. Ano?
Baka mamaya, kumo alam mo na the fresher the egg, the higher the potential hatchability rate. Di naman po pwedeng paglabas sa pit ng manok, diretso dun sa incubator. Paano yung capacity ng incubator mo pang 1,000 eggs? Tapos ang nangingitlog mo, 10. Ano yun? Naandar ang kuryente mo sa pang 1,000 kapasidad na 10 ang laman. Hindi rin logical naman yun, no? So, strike a balance between doon sa gusto mong ma-maximize ang kapasidad ng incubator at saka yung masungkit yung mataas na hatchability rate. I-balance mo, no? Hindi mo mape-perfect ang alin man sa dalawa, igigitna mo lang, ano? Kasi meron kang sasakripisyo doon eh, no? Kung pupunuin mo naman ang incubator mo, baka naman 2 buwan bago mapuno yan, no? Kung hahatawin mo naman yung mataas na hatchability rate, baka nga aalog-alog ang incubator mo, no? Pang 1,000 pero 10 lang ang laman. Strike a balance, no? Now, sa 5 days, ayan, 95-96% ako na embryonic development rate dyan. So, yan ang kwento ng 5 days maximum na tinutukoy, binabanggit ko sa aking mga chicken farming seminars, no? Meron siyang basihan na personal kong experience. Hindi yan, lahat ng tinuturo ko hango sa experience ko, no? Kasi ayokong gumaya sa karamihan na yung nalalaman ay basis sa kinuwento sa kanila, nabasa nila, napanood lang nila. Walang masama doon, ano? Kung yung alam mo ay narinig mo, nabasa mo lang, or nakwento sa iyo, walang masama. Pero mas maganda, no? Mas maganda kung nabasa mo na, narinig na, ano po yung isa, nakwento sa'yo, ano? At na-experience mo pa. Kasi pag na-experience mo yan, pag impromptu speech, no? At tinawag ka sa stage, nabigla ka ba? Hindi ko alam, mayroon palang tatayo sa stage, ha? Tinanong ka ng ganyan, antimano yung mga examples mo, nagbabanggaan na sa utak mo, hindi mo na alam kung alin sa mga experience mong uunahin mong kwento, no? Hindi yung kakabahan ka na, birang, hirap naman ang tanong, ano kayang example ko dito? Ang tagal pa naman bago mag-gets ng mga nasa kaharap ko yung tinutukoy ko, kailangan nilang example. Problema wala akong maibigay na example. Pero kung na-experience mo, ang problema mo na lang is paano mo, alin ang pipiliin mo sa mga na-experience mo, ano? Ang ganda kaya ng ganun, yung problema mo, paano paiksihan yung time na nakatayo ka? Ang problema kung paano pahabain yung oras na binigay sa iyo. Kasi siksikliklig umaapaw yung nandito mo, no? Tsaka experience mo. So, hamading, 5 days. Kung gusto mong gayahin sa akin, pwede mo namang i-experiment, ano? Pwede mong ulitin kung mare-replicate mo yung resulta ko, no? Kasi depende rin kasi sa weather sa inyo, no? Maraming factors 'yan, no? Ayun, but as far as my practice is concerned, 5 days ang max niyan sa chiller, no? Bakit kailangan yung chiller? Sige, dagdagan natin ng tanong. Ba't kailangan yung chiller? Kasi pag wala sa chiller, diyan ko na experience yung minsan 19th day pa lang sa incubator, no? Minsan ibababa ko pa lang sa hatcher, may butas na yung ilang itlog sa setter, no? Ba't nangyayari yon? Ito yung mga panahon na hindi ako gumagamit ng chiller. Nauna kasing na-develop yung mga una kong hinarvest, 5 days pa bago ko isinalang. Kamusta naman yung mga una kong nakolekta, no? Kung mawala sa chiller, nasa room temperature, talagang gugulong kahit papaano yung development ng mga ugat niyan, ng embryo. Kaya may nauuna. Ngayon, para mas magandang sabay-sabay, gusto kasi mas gusto ko sabay-sabay on the 21st day. Bakit? Para minsan ang trabaho. Paano kung may napipisa ng 19th day, natuyo ang balahibo, lalabas mo sa incubator, brooding pen. 20th day, may napisa na naman, tanggalin mo na naman sa incubator, brooding pen. On the 21st day, doon napisa ang karamihan, napaagang konsumo ng kuryente ng brooding pen. No? Mas maganda sana kung ilalaan mo yung oras mo sa mas marami na, hindi yung napaaga tapos tatlo lang ang binabantayan sa brooding pen dahil tatlong nauna, no? So, ayan. Now, hindi ibig sabihin na kailangan bumili ng ref na may chiller, no? Strike a balance ulit.
doon sa capacity na din natin. Kasi kung tatlo lang naman ang nangingitlog, huwag mo nang problemahin yung pa-chiller-chiller. No? Okay na yung sa ilalim ng kama. Hindi practical na bumili ka ng chiller para doon sa tatlong nangingitlog na inahin. So, conform sa sitwasyon din ng tao. No? Ngayon, kung barya lang ang pambili ng ref para sa tatlong nangingitlog, edi bumili ka, nasa sa iyo yun. No? So, that's it. So, this has been JC De Guzman of Alba Adventure Farms.